Ito, nagkakahalataan na. Mismong itong PIDEA at yung AMLAC, sa isinasagawang pagdinig ng kaso laban dito kay Senador Laila De Lima, mga kaibigan, wala silang ebidensya na maipresinta At hindi lang maipresinta, kung hindi, kiniklear nila si Senador De Lima. O di ibig sabihin wala nang dahilan ang hukuman para hindi payagang makalaya si De Lima. Kasi mismo ang Philippine Drug Enforcement Agency ang tumistigo. At ang sabi nila ay wala kaming natuklasang ebidensya na mag-uugnay kay Senadora Leila De Lima sa drug trading sa New Bilibid Prison. Mga kaibigan, ito tandaan ninyo, si De Lima, may atraso sa akin yan. Di ba? Pagkatapos natin, wala rin naman akong bilib dyan mga kaibigan, kasi nanunupil din ang kalayaan sa pamamahayag yan Natatandaan ninyo, di ba? May mga nakikinig pa sa atin hanggang ngayon nung tayo'y nandun sa dating himpilan, sa hindi yung, yung pinanggalingan natin kamakailan, yung mas malaking himpilan. Oh, mga kaibigan, di ba nung nandun tayo, nag-rally pa ako, kasama ang ating mga ilang mga tagapakinig natin na naniniwala sa mga ipinaglalaban natin. Kasi that time lintik ang mga pinalaya nitong si pinatakas nitong si De Lima na mga inchik din Sangkot naman sa yon yung malaking sindikato ng mga credit card na pinadeport niya sa China imbes na sa Taiwan. Mga kaibigan, mga Taiwan na kwano ito Taiwanese. Oh, at saka yung hindi agad pag aresto nung kay Makapagal Gloria Makapagal Arroyo, di ba? Kasi dati niya naging amo yan Akalain niyo pagkatapos ng rally nung araw na yon. 2011 yun Oh, nung ding araw na yon, pag umaga yung rally, bay, nung tanghali hindi na ako pinayagang mag-broadcast. Tinawagan ako at wag na raw akong mag-broadcast. Yung sip-sip, butong himpilan sa kung sino nakaupo. Ay, sino may kagagawa nun? Di si De Lima, di ba? Pero, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung pagkakataon na yung mali, mali talaga yun. Oh, di ba? Total, ako lang naman napinsala dun Pero ito, katulad nitong kaso niya, hindi natin gusto na kung wala naman pala silang ebidensya, abay, wala kayong karapatan para manatili sa bilangguan ang isang taong walang kasalanan. Oh, ito dapat kasi yun ang sinasabi natin yung ayaw nating mangyari sa atin, dapat wag din natin payagan na mangyayari sa iba. Di ba? Kaya tayo nakikipaglaban dahil hindi para sa ating sarili lang, kundi para sa lahat. Di ba? Kung ano yung batas, yun ang batas. Katulad nito, batas ito ang sabi yung AMLAC din, yung Anti-Money Laundering Council, yung financial investigator na si Artemio Bacoli Jr. at PIDEA Digital Forensic Examiner Crystal Caseñas, sinabi nila sa hukuman na sila ay walang anumang nakita, natuklasan, na anumang transaksyon sa pagitan ni Senador Leila De Lima at mga drug lords na nakakulong
sa National Penitentiary. Oh. Ang tanong ngayon, ba't nakakulong yan? Ha? Sino judge nito? Ito ah. Kamakailan lang nagpepe-press ko nitong si anong tawag nito? Si Chief Justice? Ha, Peralta? Oh, ikaw, Chief Justice Peralta. Ha? Ano tawag mo rito? Di ba? Ano karapatan ng hukuman para ika nga po ay patuloy niyang payagan na magdusa itong si Leyla De Lima sa kulungan? Dapat ito pinapaalalahanan na yung hukom, kung sino man ang hukom na humahawak nitong kasong ito. Si mo, 2017 pa nakakulong yan, tapos wala pala kayong ebidensya. Di ba? At saka masama niyan, pati yung mga ginamit na testigo dyan, eh lumalabas, sino nagpapatay niyan? Katulad si JB Sebastian, nawala na yung kaso. Mga kaibigan. O ngayon, ang dapat o dito, ang sabi nito si Bakuli tsaka itong si Casenas, itong dalawang ito, ito yung kinatawa ng AMLAC doon sa kaso ni labang kay De Lima. Sila ay pinresintang mga testigo para sa Department of Justice sa pagpapatuloy ng pagdinig sa criminal cases number 17-165 at 17-166. Ha? Dalawa po ito sa tatlong kaso na sinasabing di umano ay nagpaparatang ng conspiracy to commit drug trading, ha, labang kay De Lima at iba pa. Ha? Ito po ay sa Muntinlupa Regional Trial Court 205 na sa pamamagitan po ng teleconference yung pong hearing. Ang sabi ni Bakuli, even if De Lima's name had been mentioned in talks among drug lords, he never investigated the senator. Oh, hindi niya inimbestigahan. Ha? Ayon dun sa abogado ni De Lima. Sabi niya, ang AMLAC investigator's statement reaffirmed that there had been no transaction between convicted drug lord Peter Co and De Lima and one of her co-accused, Adrian Dera, Jose Adrian Dera, a former asset of a police anti-drug unit. Bakuli first testified, una raw tumistigo si Bakuli noong September 25 at sinabi niya na ang kanyang investigasyon sa mga suspects sa loob ng MVP drug trade nagpapakita na walang pera ang dumaloy mula sa bank accounts ng drug lords o kaya ni De Lima o nitong Dera na pinag ugnay-ugnay nila. Sa pagtatanong ng abogado ni De Lima sa hearing nung Biyernes, inamin ni Casenas na there were no exchanges between Dera and De Lima related to any drug transaction. Ang liwanag po eh, mga kaibigan eh. This was based on messages and call logs extracted from the cell phones given to PIDEA by the Bureau of Corrections. From the cell phones allegedly owned by drug lords, there was nothing whatsoever that indicated that Senator De Lima was part of any drug transaction.
That was what became crucial earlier, especially since it was the prosecution's own witnesses who testified to that. Oh, wala ho eh, mga kaibigan. Ah. But Kasenya's affidavit indicating that the cell phones she received from the Bucor were properties of Go was rejected by the court as these were only her opinion. Oh, ayan po mga kaibigan. Sa madalit sabi, wala ho, eh, mahina ang ebidensya talaga. Walang ebidensya, hindi lang mahina. Oh, mga kaibigan. At mismong si General Magalong, yung Baguio City Mayor ngayon, siya'y tumistigo noong February 22, 2019. Habang siya ang nakaupo pa noon na CIDG, Chief ng Philippine National Police, nung maisampa ang kaso labang kay Dilima, eh, kinlear niya rin si Dilima eh, of any connection to the NBP drug traders. Eh ano ito, conspiracy ito. Ang conspiracy pala, wala kay Dilima. Ang conspiracy na sa gobyerno. Mga kaibigan, sipin mo yan, yan ang mahirap pag nag-conspire yung gobyerno, di ba? Sino magkaka-conspire dito? Di ba? Para ka lang ikulong nang wala ka namang ebidensya pala. Sipin mo, yun ang happy ng ano yun, ha? Criminal Investigation Detention Group, ha? Ng Philippine National Police. At sa pagtistigo niya, sinabi niya wala eh. Walang connection eh. Oh. At ang sabi pa ni Magalong, based on CIDG intelligence information, it was former Bucor officer in charge, Rafael Ragos. Itong si Ragos pala. Ang idiniin ni Magalong, ha, na siyang involved o sangkot sa pangunikil at pagtanggap ng payola sa mga high-profile inmates. Oh, mahina ang ebidensya. Si Ragos ay co-accused sa kaso, pero siya ay naging witness labang kay Dilima. Nang baliktad dito kung ganun. 'Di ba? Ganun talaga mga walang ya eh. 'Yun ang uso ngayon eh. Baliktad rin kay. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire. Sabi ng Malacanang daw na yung isasagawang imbestigasyon, ha, sa paggamit ng pondo ng gobyerno para sa hosting noong pong 30th Southeast Asian Games o SEAG, noong nakaraan taon po ito, hindi ho ba, iimbestigahan daw po ng House of Representatives, ha, at ang ayon dito kay Rockwe, itong spokesman, ha, na si Harry Mantica Rockwe, eh bahala na raw ang kamera, ha? Eh kung ako naman eh tatanong ninyo mga kaibigan, eh bakit pa kailangang magsalita ni Rockwe? Unang-una eh ang pinag-uusapan dito eh imbestigasyon ng kamera. Wala na bang ibang statement ang presidente, ha? At ito namang kamera, aba eh, kailangan pa bang ipamalita ninyo yan? Gawin na ninyo, di ba? Kasi pera ng taong bayan yan eh. Oh, napartihan ba kayo dyan? Baka hindi kayong lahat nabigyan dyan
sa winaldas na pera na yan sa ni Caldero, ha? Mga kay eh gawin niyo lang ninyo yung investigasyon. Oh, mga kaibigan, di ba? O kaya eh wag na kayo mag-imbestiga. Eh mag-provide na lang kayo ng kung meron kayong makukuhang ebidensya, idagdag niyo sa ebidensya, kasuhan niyo si Caldero, mga kaibigan. Eh liwa-liwanag niya, Caldero lang, magkano? Ilan daang milyon? Meron bang ganun? Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Denver, di ba? Magaling na singer. Sumali pa sa TV dito yan eh. Si Denver eh. Eh pero ilang taon na nakakaraan nun. Hindi kasi nila alam na lutong makawang contest dito eh. Di ba? Dito ang contest sa kantahan, hindi naman ho kantahan talagang ang pinagbabasihan ng paghatol eh. Kung sino mananalo. Ang pinananalo ho ng mga judge eh yung kwan, kung sino ang malungkot ang buhay. May kwento na malungkot ang buhay. Nagtataka nga ako, ba't isinasali nila ang lungkot ng buhay, ang kwento ng lungkot ng buhay sa contest ng kantahan? Doon ka magtaka. Eh pwede naman sila magpa-contest ng drama. Diba? Nung araw, meron sa radyo niyan eh. Ang pamagat, yung Reyna ng Bix. Diba? Yung pinaka nakakaiyak na kwento. Maliit pa ako nun eh. Ang Reyna ng Bix. Di ba yung Bix, yung ano, yung pamahid? Ha? Pag sinisipong ka, o yun. Mga kaibigan, yun ay sponsor eh. Kaya tawag eh, ang Reyna ng Bix. Magkukukwento ka ron, no, ng mga kalungkutan sa buhay mo. At kung sino pinaka nakakaiyak, yun ang mananalo. Eh ba't sinali nyo sa kantahan yun? Tapos doon kayo magbabase. Di ba ang dami na yan? Yung isa nagtinda ng baseball, ba'y pinanalo? Kala, pinag-champion ni Chris Aquino yun. Tapos ang judge hindi marunong kumanta. Meron naman, ang judge pa si Kwan eh. Si Ai-Ai. Di ba? Sila ni Chris. Si Ai-Ai, ano yun eh? Stand-up comedian yun. Di naman singer yun. Nakakakanta. Di ba? Iba yung nakakakanta. Sa talagang singer ka, di ba? May karapatan. Puro hindi tama mga pinaggagawa. Doon pa lang dapat nakakahalata na kayo. At huwag na kayong sasali sa contest. Mabibigo ka lang eh. Di ba? Paghahanap buhayin lang kayo. Yun namang iba, may karapatang manalo, pasasalihin ka. Ngayon, pag pinasali ka, ang layunin nila, hindi ka para makasali sa mananalo. Kung hindi, magamit ka nila na props. O, ang gagaling ng sumasali. Di ba? Tapos, dahil magaling ka, tapos hindi ka nila pinanalo, magmumukhang magaling yung pananalunin. Di ba? Ganun yun eh, mga kaibigan eh. Lintik po mga katarantaduhan talaga dito sa atin eh. Oh, binabati natin si na Mamu Moon, Baby Myra Tricia, Edwin Angara ng Australia, Philip Canuto, watching from Saipan. Romeo Siervo ng Centerville, Virginia. Rega Salvador. Benedict Tunggol. Dean Eklar. Claire Establecida Resplandor, watching from City by the Bay. Ano yan? San Francisco. Diba? Paul Manpunsal ng Dubai. Maria Cristina Pantalyon, Mario D. Radam ng Cebu. Kamag-anak ba niya si Rick Radam?
wala na, namatay na si Rick Radam, announcer yun eh. Carmela Tanyida, Junjuming Acabayo, Hani Liwanag, Edwin Javier, Ricky Valero, Maria Dolores Santos, Jaime Mariano, Amang Camus, Elvira Pilapil ng New York. Si Edwin Javier, si Eric Partosa, ng Reno, Nevada, Sierra Charlie de Guzman, Carol Torres Brihinyo, katropa natin dyan kasi Carmela Torres Balcos, Toots Almasan, ang ating idol ng bandang FBC Rebirth o Family Birth Control Rebirth. Si Jerry Retirva, si M. Ma Yet Guevara, Elena Eliasar Calunsag, kagawad po, at ang kanyang husband si dating chairman Boy Calunsag. Leo Verse, si Bibo Game Foul, yun nga palang halos wala nang matirang Dolomite, no? Ubus na eh, paubos na ng paubos eh. Lintik eh, may gana pang ano eh, magsasalita nun si Ahanchin, sipin mo yan. Rudy Santos ng California, siya po ay original na membro ng Horoscope Band. Ay isa ang dahil, dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi padadai, sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Magandang yumaga, Ambassador Marichu Mauro!